Good morning guys, what's up everybody, welcome back to my channel. It's me Nets. For today's video magre-review tayo ng short clip about sa GMA TV box. So guys, dito na tayo sa SM South Mall para bumili ng GMA Affordable box. Ayan, connect ko lang. Hindi ko na pinakita sa inyo kung yung daan. Kasi yung napakadelikado ko. Kapag ko lang yung bisikleta ko. Ayan, kapatid ko. So, ito papasok tayo sa mall. Yan, SM South Mall. Parang normal lang. Marami pa rin tao. Yun nga lang, yung mga tao is naka face mask and face shield. Yun yung protocol ng mall eh. Yan. SM para natin i-class. Okay. Useless thing shade. Bawal daw. Ito na nakabalik na siya. Guys, ito na, pauwi na ako. Hanapin ko na yung captor natin. Thanks sa pagsama sa aking pagdala-dala. Pauwi na ako, so hindi ko na kailangan i-video yung daan pag pauwi kasi bawal. Baka maulitin ng enforcer. Dito tayo. Okay guys, till next time. Salamat. Good morning guys, what's up everybody, welcome back to my channel. It's me Nets. For today's video magre-review tayo ng short clip about sa GMA TV box. Actually kahapon ko siya nabili sa SM at ito na nga siya. So
So gagawa tayo ng short review dito kung titignan natin yung mga features na kung ano ba talaga yung kinaganda ng GMA TV box na wala sa TV Plus. Alright guys, check natin. So this is it guys. We're gonna unbox the GMA Affordabox at the price of 888. So napakasulit dito kaysa magpa-connect kayo ng cable, kasi may mga features channel na rin siya at napakasulit na sulit kasi multimedia player, personal video recorder, nation emergency warning, broadcast, functional, auto on. Yun yung mga features na sinasabi dito with no monthly fees. So ito na nga guys, check natin kung ano-ano yung mga nasa loob niya at kung paano na rin natin i-set up, pero later on pa yun. So for now, we're gonna open it, the GMA Affordabox. So as you can see guys, ito yung warranty kahapon. Ito yung 1 year warranty siya at ito yung resibo. Kasi tinest yan doon pero true power lang, pero hindi sabi na sinet up talaga kasi ako talaga yung magsiset up. So meron siyang battery na for the remote. This is the remote. Ito. Tapos ito yung box niya, naka bubble wrap pa. So this is how it looks like. Bagat ano siya, same size ata ng TV Plus. Ayan, yung nga lang iba na yung ano niya, iba na yung design niya. Syempre hindi naman pwede ipagparehas yan kasi GMA ito tsaka ABS. Actually kaya ako to nabili dahil sa yung TV Plus kasi ay wala na nga yung ano, nawala na yung mga channel niya at saka nagrereklamo na yung mama ko na mapanood, ganyan. So I decided to buy this GMA Affordabox. Actually wala namang kompetensya sa network. I love GMA and I also love ABS-CBN. The only thing, kailangan ng mga matanda na manood, syempre ng mga balita, and another teleserye. Syempre dati sa ABS, ngayon nasasanay na naman siya sa GMA. So ito nga yung antenna guys. It looks the same sa TV Plus. Yun, may red na ano din. Ano ba to? So yun lang. At ito yung audio video niya, connect sa likod. So nga lang wala naka ano. Ito yung manual. Kala ko may free cord ng ano, HDMI ba yun? Yung ito HDMI. So wala. So we need to provide that. So ito yung nasa likod guys. Napakadali lang tong i-set up eh. Ito may guide naman, true colors, at saka syempre at the same time yung TV may ganun din. So ngayon papakita ko na rin sa inyo kung paano siya i-set up through TV at paano natin i-set up through remote yung TV GMA Affordabox, blah blah blah, ewan. Anyway, I'm gonna let you see how it looks pag nasa TV na. So stay tuned guys. So ito yung TV at ito nga naka connect pa yung TV Plus. Actually dalawa yung TV Plus oh. So maggo-goodbye na siya kasi may GMA Affordabox na. So tatanggalin muna natin to, then I'm gonna set up the GMA Affordabox. So bye bye ABS, wala nang renew. Bye bye sa inyo. So ito na nga guys, na-install ko na at ganito yung intro niya, yung installation guide niya. Dapat make sure ilagay nyo yung exact location nyo para for better signal. Ayan, napakadaling setup. Dapat HDMI yung ginamit ko kaso nawala yung cord. So i-set up natin through ano ba,
Ayan, Las Piñas. And then confirm nyo lang na okay. Ayan, bali nag-channel search na siya. Tignan natin kung ilang channel ang masagap niya sa area kung saan ako. So, ayan, may progress. Ayan, hintayin nyo lang hanggang sa makompleto niyo yung channel search. So ito na nga guys, ganun kadali yung pagse-setup. So ganito siya kalinaw. At ito yung mga channel niya. Ayan. Titignan natin yung mga channel kung ilan. Salamat naman sa siya. November 2019, that's the Oscar-wear and German fashion model Nicole Podorowski at full enjoyment. Usually anyone stands next to me. Ladies and greetings. All sorts of What we do here is go back. So nasa 17 channel lang siya. Actually hindi ko pa nagalaw talaga yung antena. Dito lang kasi siya. Hindi ko pa siya as in na totally set up kung saan talaga yung area na the best. Siguro baka may mga channel pa na hindi nakuha. Baka yun. So yun lang guys. So ganun kasimple yung pag-set up at pag-install ng GMA Affordabox. So ayun nga guys, as you can see, napakalinaw niya at sobrang affordable at napakadali lang yung setup. I hope you purchase one for you to enjoy and move on na tayo. Wala nang ABS, so sa GMA na tayo. So yun lang guys, I hope you enjoy my short clip about reviewing the affordable GMA box. See you on next. Sana pasab na lang. Thank you.